Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. Wait lang po. Share ko lang yung Facebook Live para makanood kayo kasi mas gusto nyong manood kesa makinig. Mas gusto ko manood sa radyo. Hinahanap ko yung script. Kailangan ba ba i-memorize yan? Basic. Ano spelling ng basic, Mang Kano? May X yun. Basics. Gusto kong tikman ng best friend ko. Sama ko. Magandang umaga po, Uncle and Tita. At sa lahat ng suking tagapakinig ng programang ikaw naman, Mang Kanor. Mga katas ng nakalipas. Basic. Ako po si Janine ng Muntinlupa. Putik na script yan. Mablock tayo, ha? Putik eh. Ano ba yung putik? Kanor, palasabat eh. Lapok. Nagtatrabaho po ako sa isang hotel bilang front desk staff. Kasama ko po dito ang best friend kong si Enzo. Elementary pa lang, best friends na po kami. Bullied kasi ako nung elementary. At si Enzo ang tanging kaibigan na nagtatanggol sa akin at nagpoprotekta sa lahat ng nang-aaway sa akin. Hanggang sa lumaki na nga po kami at nagkatrabaho, ay best friends pa rin at magkasama pa rin. Kahit anong issue ang ibato sa amin na kesyo, may something yan. Bakla si Enzo, tibo ako. Pero dinededma na lang po namin. Dahil alam po namin na mahal namin ang isa't isa bilang magkaibigan talaga. Pero hindi ko na matago. Malalim po ang feelings ko for Enzo. At tutularan ko po ba yung kanta ni Tita Tanya na itatago na lang ang damdamin ko? Dahil ayokong malayo kay Enzo. At dito na nga po sumalang tumagas ang mga katas. Kuya Kanor? Ay, Mang Kanor. Salamat, bumata ako. At dito na nga simulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Mas maganda pala ikaw eh. Huwag mo lagyan ng ganon. Ayusin mo, formal to. Basic. Katas ng nakalipas.
Nakakainis naman. Nakakainis. Late na ako. Asan na ba yun? Asan na ba yun? Tol. Hindi ko sila makita. Ay, ayun. Lalapitan ko. Hi. Hello. Sorry, late ako. Ay. Sobrang late Tol. na ba ako, Tol? Oh. Sige, okay lang. Ay, upo ka na. Sige. Tol, May kasama ka pala? sinabi ko naman pamit ko yung girlfriend ko ngayon, Pero di ba? hindi ko alam na isasama siya ngayon. Akala ko tayo lang banding natin mag-best friend. Tol, meet Katniss. Katniss, this is Janine, my best friend. Hi, I'm Katniss. Ito pala yung best friend. Oo, ako yung best friend simula 1990s. Mula elementary. Ikaw ngayon ka lang, di ba? Yeah, ngayon lang ako, pero ako yung mas matimbang. Tol, wait lang. Tol, Teka lang, ha? Okay. Ulitin natin, ha? Tol, Tol. Pwede akong... Sige, para sa'yo, dahil ikaw ang tinitingnan ko, sige, tayo. Tol, best friend ko. Sinasabi ko lang kasi nagbabanggit ka kasi ng petsa. Wag mo kasing... Babe, pasensyahan mo na, babe. Gusto mo ba, lipat na lang tayo ng restaurant? O gusto mo, umalis na lang ako kasi baka moment yan ng best friend mo. Baka mas piliin mo yung best friend mo kasi sa girlfriend mo. Ikaw, pili ka. Wait. Kasi ayoko ng ganito eh. Babe. Kasi awkward din sa kayo, kawawa naman siya. Babe. Third wheel siya. Babe. Ano ba? Tol, Sorry, Tol, ha? nakakainis na, Tol. Wait lang. Alis na lang ako. Sandali. Ako na mag-adjust. Teka Kaya lang. ko. Kaya ko nga to sinet up kasi gusto kong mag-meet kayo for the first time. Again, klaruhin ko, ha, best friend ko ito, si Janine. Janine, this is Katniss, my girlfriend. Yes, narinig mo naman, ako ang best friend. So, ibig sabihin, prior sa pagdating mo sa buhay ni Enzo, ako na, mula elementary, ha? So, hindi naman yan patagalan. Nasa pasarapan yan. Teka lang. Enzo, saan mo nakuha tong squammy levels na babae na to? Tingnan mo yung magsalita, oh. Walang ka-class-class. Uy, tumahimik ka nga dyan. Huwag ka nga, ba't kayo nagtatalo? Hindi kami Ano gusto mo? Hindi kami nagtatalo kasi nag-order na kami ng pinaunahan wings. niya ako, nag-territorial siya. Babe, So, babe, talaga, sige na nga. Dahil mahal mo ko. maingay, babe. Babe, gusto ko nakayapos ako nakununtos sa'yo. Talaga. Dito ako paalala ko lang. Ano ba? Sana sinabi mo, Enzo, na ganito pala. Sana nagsama ako kahit bayaran lang boyfriend. Ano ka ba? Pinakilala ko nga yung... Ito naman. Gusto ko nga maging kaibigan. Order tayo. Orderin ko yung paborito mo. Ay, Enzo, may pawis ka. Teka, punasan kita, Enzo. Thank you, babe. Ako yung girlfriend. Bakit nagpupunasan kayo na pawis? Girlfriend duties yan. Ako kikis ko yung pawis. So, higup ikaw. Ikaw naman, babe. Ginawa mo pang good morning towel yung dila mo. Kasi, kailangan ko malamangan yung... Ay, nako. Ewan ko na lang. Ano ba? Pawis ka ko eh. Didilaan ko yung pawis. Uy! Babe, alam mo naman, dila is my flex. Babe, Yun yung flex ko, yung dila ko. ang haba ng dila mo. Siyempre. Parang towel. Una na talaga ako, huwag nyo na akong orderin. Kakain pa Okay tayo. lang ako. Huy, nag-order na ako Okay ng lang wings. ako, Enzo. Paborito Sa'yo mo. na yan. Sa inyo na. Baka gutom na gutom yung squammy levels mong jowa ha? Uy, ano ka ba? Ba't ka nagaganyan? Tsaka ayokong kasama ng mga ganyan. Diyos ko, nagdidilaan kayo sa restaurant. Wala kayong ka-class-class, wala kayong ka-manners. Tigilan nyo nga yan Alis na ako. Uy, huy! Psst. Ay, salamat naman. Ay, pasensya mo na Ang dali palang mainis ng best friend mo. Ang dali niya. Alam mo, gusto ko na siyang mawala sa buhay mo. Sa totoo lang, to be honest, hindi ako plastic dito. Kilala mo ako. Babe, alam mo naman, pag mahal ko yung mga kaibigan ko, dapat mahal mo rin. Best friend ko yun since elementary. Mahal? Una nga kilala, sinabi niya agad, best friend mula elementary. Ginanon niya na ako. Alam mo, hindi mo ako mahal, hindi mo ako pinagtanggol sa kanya. Uy, wala. Ayoko na.
Walang gano'n na. Sige, nakakain na lang tayo. Bahala na siya dyan kung ayaw niya. Yung kanya, yung in-order mo, iuwi ko na lang sa mga kapatid ko. Sige, wala problema. Dagdagan pa natin, babe. Sige, Hindi, yung order, hindi yung kiss pala. Kiss naman to. Sige na nga. Sana mamatay na yung babae na yun, nakakainis. Ex-senadora, napaka-feelingera, hindi naman kagandahan. Ang taba-taba pa. Ano ba nagustuhan doon ni Enzo, ha? Mas yummy naman ako doon ang dihamak. Grabe yung... Nakakainis talaga! Buwisit kang babae ka! Mamatay ka na! Mamatay ka na! Diyos ko, inis mo ako sa katnis na yan. Hindi kasi deserve ni Enzo. Mabait kasi po si Enzo at may class. Squammy levels po yung katnis na yan. At alam kong peperahan niya lang best friend ko at sasamantalahin ng kabaitan niya. Alam niyo po, nakakainis kasi simula na naging sila, hindi na po kami nag-uusap masyado sa chat, di na siya tumatawag, wala na kaming midnight calls ng best friend ko. Hindi na rin kami nag-hangout. Nakakainis! Sige po, sir. Welcome po. Okay, salamat. Uy! Hoy! Nagulat ako! May client na guest tayo. Wala akong pake. Dyan? Wala akong pake, nakakabuisit. Uy, ano ba problema mo? Ha? Na ano ka ba? Mars. Ano? Bakit? Mars. Teka lang, ba't parang hindi nag-duty si Enzo? Parang 3 days na siya nakalive. Mars, ito na nga, Mars. Mars, tulungan mo naman ako. Pwede ikaw best friend ko ngayon. Kahit minsan chismosa, kahit chismosa ka, sige, pwede ka na. Napilitan ka pa. Ano ba yun? Mars, simula nung nagka-girlfriend si Enzo, wala na siyang oras na hindi na kami nagde-date. Mars, di niya na ako tinatawagan. Baka bakit date eh? Magkaibigan lang kayo. Date? Best friend date? Wala ka bang palibhasa kasi mahirap ka lang. Wala kang gano'n. Alam mo, inaaway mo, maghanap ka ng ibang kausap. Hindi, ulit. Joke lang. Wala, ayaw kita Hindi kausap. mo. 500. Ito, Starbucks. Starbucks. Ayaw ko, 500 ang gusto ko, cash. Sige, Gcash. Okay, go, send mo. Mars, alam mo yung girlfriend niya, nakilala lang naman niya yung sa Instagram eh. Yung pa sexy, palabas. Patingin nga. Yung palabas suso sa Instagram. Patingin siya nga. Ito, Oh my God. May daanan ng earphone. daming comments, sana naging earphones na lang ako. Ay, oo nga. Sabi, Hala. Mars, di mo dapat, hindi yan bagay kay Enzo kasi ang bagay kay Enzo ako. Hoy, Yung mga katulad, gusto mo Mars, yung best yung friend mga mo? katulad ko na may class, maayos yung trabaho, hindi yung pa-sexy sa Instagram na ganyan, halatang gold digger naman yan. Hindi mo kilala yung tao, huwag ka naman judgmental. Yun nga, hindi nga niya kilala. Tapos pinagpalit niya, wala na siyang oras sa akin, Mars. Dati na-update ako ni Tol. Sabi niya, andito na ako sa trabaho, kumain ka na ba? Ngayon wala nang ganun, Mars. Palyang babae na yan. Siyempre, girlfriend niya yun. Best friend ako. Sino mas matimbang? Ako! Dapat tandaan mo, best friend ka, supportive ka sa kung ano mang gusto ng best friend mo. Hindi ganun yun, Mars. Pag tunay kang kaibigan, sasabihin mo yung totoo. Kasi mahal mo yung best friend mo. Ikaw nga, tanga-tanga ka dyan sa boyfriend mo pala, iyak ka. Gusto mo supportahan kita? Dax kasi, sayang. Dax. Sa bagay, ganyan. Ikaw ba pag Dax, hindi ba sasayangin mo ba? Ay, hindi.
Tikim kung tikim. So, ito na nga, going back. So, asan ba sila? Balita ko, Mars. nagbatangas? Mars. Oh my God. Mars, mas may sasabihin ako sa'yo, Mars. Bulong lang. Sige, Mars, kaya ako ganito kasi mahal ko si Enzo. Huwag kang mag-react ng ulit. Huwag kang Mars, ganyan matagal mag-react. Dapat, act normal lang. Mars, Okay. Mars. Kaya ako galit kasi mahal ko na si Enzo. Bakit walang reaction? Sabi mo, wag mag-react. Tas pag nag-react, magagalit. Pag hindi nag-react, Matuwa ka. saan ba ako? Mahal mo si Enzo. Ay! Huwag kang maingay! Enzo! Huwag kang maingay! Spin! Aray ko! Huwag kang maingay. Sabi, ulit. Dapat yung masaya na kinilig. Okay, 1, 2, 3. Mars, mahal ko si Enzo. Hindi ko na alam anong i-react ko. Hala, ganun. Hala. Ang pangit ko, Mars. Dala ko pumangit. Alam mo, huwag mo nalang sirain yung friendship nyo. Di ba? Best friend mo yun eh. Alam ko naman na mahal mo yun, pero wala. Hanggang doon lang talaga kayo. Mars, di ba syempre mas matimbang kasi mas matagal na kami magkakilala. Tsaka ako yung may alam na pangangailangan niyan. Ako yung nag-aalaga sa kanya. Bakit ganun? Pinagpalit niya ako sa nakilala niya lang. Kailan lang? Mas ganun talaga yun. Ano ka ba? Tumahimik ka na dyan. Ay, may kusa. Ay, sir, sige po. Kausapin ko muna ito kasi. Ay, sige, mag-check-in ako ha. 3 hours lang. Ay, sir, hotel ko eh. Mars, mamaya mo na entertain niya. Marami pa namang customer. May guest tayo. Ano ka ba? Okay lang yan. Basta sinasabi ko sa'yo, kausapin mo Mars, na di lang ba si Enzo. ka-jowa-jowa naman ako? Kamahal-mahal Oo. naman ako. Uy, Kausapin mo na lang si Enzo, ha? tulungan mo ako. Oo na! So long you are a friend of mine. But is this all we'd ever be? Gusto ko na po talagang kausapin si Enzo tungkol sa girlfriend niya. Dahil selos na po ako. Tapos alos 5 buwan na pala na parang wala kaming matinong pag-uusap maski sa chat. Dati ako kasama niya kumain, magkape, manood ng sine, mag-gym. Tsaka gumala, mag-road trip. Ngayon wala na po ako sa eksena. Kumusta ka na? Busy rin kasi ako eh. Pasensya ka na. Enzo, pwede ka bang makausap ng seryosohan? Oo, sige. Ano yun? Sana wag ka Tatampo ka pa rin ba? Salamat, alam mo. Ano Enzo. tampo? Masaya naman ako eh. Alam mo naman ako. Ngayon lang ako nagka-girlfriend. Pero bakit siya, Enzo? Bakit hindi siya? Hindi naman sa physical o sa... Gusto ko siya eh. Magkaiba kami. Siya outgoing ako. Alam mo naman ako, introvert ako na tao. Alam mo namang seryoso at Enzo, loyal ako. ako na lang, Enzo. Ano? Lalakasan ko na yung loob ko si... Enzo, tumingin ka sa... Ako na lang. Ako yung andito sa'yo. Buong buhay mo. Uy. Halos kalahati na ng buhay natin. Magkasama tayo. Ako yung... Dinamayan mo ko. Janine, okay ka lang ba? Ha? Kaibigan tayo, no? Hindi tayo talo, tol. Enzo, Tol. baka... Enzo, alam ko may nararamdaman ka sa akin. Ramdam ko yun eh, yung concern mo, ina-update mo, alam ko. Oo, Elementary pa lang tayo, pinagtatanggol mo na ako. Ba't mo ginagawa yun kung di mo ko mahal, di ba? Baka naman pwede ma-convert yung pagmamahal mo as best friend sa pagmamahal as lover as tayo. Baka, Oo. sana tinry mo muna na tayo. Alam mo, naalala mo nung high school tayo. Kaya kita pinagtatanggol sa mga nambubuli sa'yo kasi crush kita nun. Pero Uy, ayoko kasi masayang yung friendship natin na nabuo that time eh. Kaya yun, sabi ko, pinigilan ko sarili ko na hanggang kaibigan lang tayo. Tsaka hanggang dun lang. Kaya, pasensya ka na. Hindi. sana sinabi mo sa akin nun. Enzo, hindi masasayang. Wala Hindi na. masasayang. Ako nga, Ay, tanggapin mo na lang. Alam mo, nag-resign na ako. bakit? Sasama ako sa kanya sa Canada. Ang family niya nasa Canada eh. Kaya Bakit di mo yan sa akin sinasabi?
Hala, hindi ko ba nabanggit sa'yo? Hindi mo naman. Shucks. O ngayon, nabanggit ko na. Sorry na. Magpapadispedida din naman ako eh. Sasama ako sa... Bakit ganun? Parang walang epekto sa'yo na maghihiwalay tayo. Enzo, best friend tayo. Halos parang tayo na nga. Kulang na nga lang. Magmahalan tayo noon. Oo, gusto ko ipaalam sa'yo pero hindi. Enzo, mahal ka na. Huwag ka namang umalis. Sige. Enzo, ako yung Enzo, piliin mo. Alam mo- Enzo, piliin mo. Enzo, pwede. ako yung tunay nagmamahal sa'yo. Kaibigan Yung lang nakilala tayo. mo lang yun, hindi mo nga alam kung gagamitin ka lang. No? Tsaka tinan mo mukhang malandi. Ako, Ano tinan ka ba? mo ako. Girlfriend ko, respetuhin mo naman siguro. Kasi kung may manligaw sa'yo na lang, yung mga nanligaw sa'yo, binasted mo lang. Pero nirespeto ko yun. Enzo, Yung si Ryan, nanligaw sa'yo yun, nirespeto ko yun. Sila Rizalde, sorry kung nasabi Enzo. si Mervin, nirespeto ko yun. Sana respetuhin mo. Sana maging masaya ka na lang para sa akin. Para sa amin. Iwan. At least. Enzo, mo ko iwan dito, Enzo. Mahal na mahal kita. Ano ka ba? Pakinggan mo naman ako. Mahal na Hindi ako mahal mawawala kita. sa'yo. Hindi ako mawawala sa'yo. Enzo, wag mo kong iwan sa Pilipinas. Hindi ako mawawala sa'yo, okay? Mahal kita, tol. Enzo. Best friend pa rin tayo. Best friend pa rin tayo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!